Kung iniisip nyo nakita nyo na lahat ng makapigil hiningang mga tanawin sa Bukidnon, pues nagkakamali kayo dahil sa episode na ito ay dadaan tayo sa rutang hindi nakikita sa mapa. Yung tipong wasak-wasak yung daan, may mga naglalakihang tipak ng bato. Ano ka po? Exploration ba? Wasak-wasak na yung kalsada. Pababa. Ala, padaos-dos. Kaya pa ba? Siyempre, nakimalayan tayo. Hindi biro yung tarik na yun, ha? Mga ahon na halos malapader sa tarik, mga gahitang taas ng ilog. Dito na tayo mababasa. Tingnan nyo to. Aray ko, lalaki ng mga bato. Uy, ang lalim. Uy, basa talaga. Diyos ko Lord. Tingnan nyo. Uy, butik na tayo. Okay, lalim. Hanggang tuhod. Grabe naman to. At kung ano-ano pa. Ang lalaki ng mga bato, yan yung dadaanan natin mamaya. Pero dito tayo dadaan sa tulay na ito at magbabayad tayo ng 30 pesos. Kung ayaw nyo magbayad, magre-river crossing kayo. Tignan nyo to. Woo! Grabe! Ready na ba kayo dahil isang kapanapanabik na solo mountain cross ang ating gagawin sa isang liblib na ruta na walang signal, walang semento, purong off-road lang. Tatagusin natin ang ruta ng walang kasiguraduhan na may halong kaba, excitement at action-packed adventure mula Malitbog hanggang Impasugong. Ano, game? Isang magandang araw sa inyo mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Ang ganda talaga mag-road trip dito sa Mindanao at hindi ako magsasawang ipakita sa inyo yung mga magagandang ruta, yung mga magagandang tanawin na meron po dito sa The Land of Promise. At kasalukuyan po tayo ngayong naririto sa mismong munisipalidad ng Malitbog, Bukidnon. Dito po natin sisimulan yung ating masayang adventure sa pinaka-municipal hall ng Malitbog, Bukidnon. At magmamotor ata tayo ng 3 hanggang 5 oras patawid ng bundok dahil ngayong episode ay purong mountain cross, purong off-road, 80% off-road at 20% road yung ating pagdadaanan. Dahil mula po dito sa may Malitbog, Bukidnon, tatagos po tayo papuntang Impasugong. Hindi natin alam kung saan tayo dadaan, hindi natin alam kung ano yung ruta, at hindi natin alam kung ano yung pagdadaanan nating terrain. At para po umpisahan natin itong ating masayang mountain cross mula po dito sa may Malitbog patawid ng Impasugong, Bukidnon, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to. Nasa freeway na po ulit tayo, ibig sabihin solong-solo na po at malawak at maaliwalas na ulit yung kalsada. Ilang minuto lamang po ang layo nito mula sa pinaka-town proper ng Malitbog at papunta na po tayo sa pinaka jump off area kung saan magsisimula tayong mag-off-road. Pero ngayon, i-enjoy muna natin yung kalsada dahil maya-maya mamimiss natin ito. Ditong sementadong kalsada na ito, mamaya puro off-road na yung dadaanan natin. Kaya samantalahin natin, tingnan nyo yung panahon, nakikisama po. Sana hindi tayo ulanin sa gitna ng kabundukan. Ang aliwalas talaga mag-road trip o kaya chill-chill lang tayo. Mamaya kasi mawawalan din tayo ng signal, kaya mula sa Google Maps ay magpapalit tayo sa offline maps. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano at kung ano yung gagamitin nating offline maps. Pero sa ngayon, enjoy muna natin tong kalsada dahil mamimiss natin to maya maya.
Wow, tignan nyo. Meron pang sementado dito pero yung view, wow, ang ganda. Pababa pa rin po tayo ng pababa. Hindi ko alam kung ano yung letter S na yun doon sa may unahan. Pero 5 kilometers po, pababa pa rin po tayo ng pababa. Tapos tignan nyo yung mga bulubundukin dito. The best. Siguro mga 30 kilometers away na po tayo from Malitbog Town. Impahanong, nadaanan natin yung bayan ng Impahanong ata yun. Tapos meron dito tayong madadaan ng isa pa. Hindi natin alam kung hanggang saan itong sementadong kalsada. Basta ang alam po natin, nasa parte na po tayo ng kabundukan. Ilang minuto po mula dun sa may Malitbog Town proper, nadaanan na po natin itong parte na tinatawag nilang log deck. Pero tignan nyo yung mga kurbada, U-turn to. Tignan nyo yung mga bulubundukin. Grabe, iba talaga yung Bukidnon, lalong lalo na kapag mag-e-explore kayo. Napakasarap talaga mag-explore dito. Pero heto na ata yun mga kapo, off-road na dito. Mukhang dito na tayo mag-off-road, pero dahil off-road na, may gagawin muna tayo. Isa ito sa mga importanteng gagawin ninyo kapag mag-off-road kayo, ang magbawas ng hangin. Ang hangin natin ngayon sa harap 28, sa likod 30. Babawas tayo dito sa likod. Kailangan natin bawasan to para maganda yung traction natin. Mga 22 ang target natin. 23, pwede na yan. Tapos sa harap naman, bawas tayo dito para lapat na lapat tayo sa off-road. Ayan, tignan natin. Ito na yung hangin natin. Ito, 22, 21 likod. Pwede na siguro yan. Pagkatapos natin magbawas ng hangin, 22 sa harap, 21 sa likod, mag-off-road mode na tayo ni Himalayan. Papatayin natin performance, ABS off lahat para magamit natin yung full potential. Tara, ito na. At dahil naputol na, nasa tamang hangin na tayo. Naku, malaman natin to kung sana makatagos tayo. Ba, malalaki ba to, boy? Wiiw! Ba, lalaki nga ng bato. Mga loose gravel, lalaki, nakalutang oh. Wow! Grabe. Pababa ito. Napalaban agad tayo ha. Pero tignan nyo yung view. Okay, lapat na yung gulong natin. Sarap talagang gamitin ni Mitas sa mga ganitong terrain. Ayan oh. Iyon, loose gravel. Tapos downhill po ito. Ayan oh, grabe. Uy, grabe. Meron dito, meron pang pababa oh. Aray ko, laki ng mga bato. Tayuan natin to. Oh. The power of Himalayan. Ang lumiblib dito sa may parte ng Bukidnon. Ito, nakababa na tayo. Tapos meron ako nakikita ditong parang bayan. Matapos natin daanan yung sitio Lagdek dito sa may San Luis, Malitbog, Bukidnon, ay pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. May sementadong kalsada pa naman po para magkaroon kayo ng idea kung katulad kayo, baliw rin na gustong tumago sa bundok kahit wala pang kalsada. Ito yung magiging guide ninyo. Sa dulo ng San Luis, kailangan yung daanan to. Mukhang doon ata tayo aakyat mga kapo, yung akyati na yan. Grabe, mapuputol na yung kalsada. Tingnan nyo, malapader.
Grabe, meron tayo na daanang parang tulay dito na hindi ata tinuloy. Mukhang ghost project ata to, pero wag muna natin problemahin yun. Ito ang problemahin natin, ahon to. Kailangan bigyan natin to. Grabe oh. Grabe, nakalutang. Wow! Kita nyo yun? Lalaki ng mga bato. Ahon! Sige! Woo! Grabe ang ahon to, boy. Woo! Lalaki ng mga bato. Grabe, ang lalaki ng mga bato. Woo! Tingnan nyo, pader ulit. Sige, kayanin natin to. Grabe, ang laki ng mga bato. Wow! Ahon! Allah! Allah, gumagapang si Malaya. Ang laki ng mga bato, boy. Kailangan dito hindi nyo susulian ng gas. Tingnan nyo, ang laki ng mga bato. Dito nga tayo. Grabe, lintik na daanan to. Ayan, medyo focus tayo. Kita nyo naman siguro yung pinagdadaanan natin. Ang lalaki po ng mga bato. Wala tayong idea kung hanggang saan at ano pa yung mga kakaharapin natin. Grabe yung mga bato. Kawawa yung mga rims dito. Woo! Ito pa. Loose gravel pababa. Kung kanina paakyat, ngayon naman po pababa. Saan na ba ito papunta? Oy, may batis. Meron tayong batis na madadaanan. Isang buong araw na adventure at off-road tong gagawin natin. Tignan nyo itong dinadaanan natin. Wala na pong semento. Puro bato na. At yung bato, nakalutang po yung mga malalaki. Para magkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura ng mga pinagdadaanan natin, tignan nyo kung gaano kalalaki. Kasi laki ng mga palad natin. Ang dami yan, no? Meron pa dito. Ganyan po kalalaki yung mga bato dito. Akala nyo normal na terrain lang yan. Ayun ang motor natin. Muntik na tayo dun. Tapos papunta pa tayo dun. Tingnan nyo to, asan na ba tayo? Wow! Dito tayo, tingnan nga natin dito sa may taas. May ano naman. Tingnan natin kung ano yung tsura dito. Meron namang daanan. Try lang natin, hindi po dito yung ruta natin doon sa may isa. Kumanan tayo saglit, total hindi naman tayo nagmamadali. Tingnan nyo to. May ahon dito. Wow! Power Himalayan! Ahon! Woo! Grabe! Tingnan nyo tong spot mga kapo. Boom! Paraiso mga kapo!
Kita nyo naman po siguro yung pinagdaanan natin doon sa may baba. Galing tayo doon sa may kabila. Tapos nasa parte na po ata tayo ng Impahan. Nung parte pa rin ata ng San Luis. Dito sa may Malitbog. Itaman nyo na lamang po ako kung mali, pero kahit sino mapapahinto. Tignan nyo, ang ganda ng mga mountain view. Grabe. Tignan nyo, ito yung pinakamagandang view. Si Malaya, nakarating dito. Napakaliblib, napakahirap. Yung bato, nakita nyo kung gaano kalalaki. Tapos ahon, yun yung medyo challenging sa ruta. Pero pag mga ganito mga tanawin, nawawala po yung pagod natin. Tingnan nyo, napaka-presko. 360 view mga kapo. Kahit sino mga nature lover, lalong-lalo na kung mahilig kayo mag-offroad at magpakaligaw-ligaw, tignan nyo, tapat na tapat yan. Huminto lamang tayo saglit, tapos tara, pagpapatuloy na natin ito. Hindi tayo magtatagal dito dahil hindi natin alam yung ruta. Tara, baba ulit tayo, tignan nyo yung mga bundok. Pag-ahon lang natin sa may sitio, dito tayo pinapadaan ng mapa. Ewan ko kung saan yung lusot nito, pero dito tayo. Puro mountain, cross ulit to mga kapo. Tapos tignan nyo itong dadaanan natin. Nasa bundok pa rin po tayo. Ganda mag-explore dito sa may Bukidnon, ito. Dito tayuan natin to. Oh, putik yun pasaway to si wala na, nagkakaletse-letse na yung mapa. Pero sabi naman ng mga lokal, dito daw tayo. Pababa tayo ng pababa. Ito nga tayo. Sa mga nakakapanood po na taga Malitbog, sana magkaroon po kayo balang araw ng maayos na daanan. Kasi ang hirap mag-transport kapag ganito, lalo na po kapag maulan. Ayan ito tayo. Tatagos tayo. Tingnan nyo itong dinadaanan natin, may pakanan, pero dito tayo pinapadaan. Hala, halos tayo lang po nandito. Tingnan nyo to, medyo malambot yung lupa. Itong dadaanan natin. Aba, putik boy. Kamusta kaya yung sitwasyon nila dito kapag malakas ang ulan? Grabe siguro ang putik nito. Pero dito tayo pinapadaan so wala tayong choice. Uy, may mga rats na boy. Ito, may mga rats na. Tingnan nyo to, aahon tayo dito. Dito tayo dadaan. Siyempre, nakikita nyo yung rats na yan? Ayan Woo! Mahulog kayo dyan. Pwede kayo makatampalan sa lalalim nyo, Pero dito tayo, may daanan naman ng mga motor. Susundan lang natin to. Dito dumadaan yung mga lokal siguro. Pero ang dami na pong mga rats, or para yung uka na dinaanan ng tubig dito sa may parte ng kabundukan. Wow! Ang ganda pala dito sa may itaas. What a beautiful paradise!
Hindi tayo pwede mahulog sa mga rats. Dito nyo yan. Pababa tayo ng pababa. Kanina loose gravel, ngayon puro rats naman. Dito tayo dadaan kung sa dumadaan yung mga lokal. Dito nga tayo, ang daming mga rats boy. Yan oh. Kita nyo yan. Bigyan natin ng konti power. Kapag ito nagawa ng kalsada, riding spot to mga kapo. Ako na po nagsasabi sa inyo, na-appreciate natin yung mga ganito. Dito tingnan nyo mga kano. Dito tayo sa mga dinaanan ng mga lokal. Huwag na tayong gumawa ng sarili nating daan dahil ayun, lalaki na mga rats oh. Oh. Huwag ka nahulog tayo dyan. It's either mabalengtong tayo or ma-out of balance tayo. Ayan oh, binabalansin na lang natin ang motor. Kaysa naman dito sa kanan, ano po yan? Loose gravel ulit. Bulusok na naman. Tapos tignan nyo yung mga tanawin boy. Meron pa dito pababa. Kulay. Dito tayo. Grabe, wasak-wasak. Wasak-wasak yung dadaanan natin pababa. Teka, yari tayo nito boy. Patay. Antarik pababa. Yari boy. Ang loose gravel. Wow! Ano ka po? Exploration ba? Wasak-wasak na yung kalsada. Pababa. Ala, padaos-dos. Woo! Kaya pa ba? Siyempre, nakimalayan tayo. Hindi biro yung tarik na yun ha. Kumbaga sa Bisaya, bahada. Tapos, bato na naman na nakalutang. Eto. Ayan, sumasayaw yung motor. Diyos ko Lord, ano ba to? Wow! Ginusto mo to kapo eh. Pero para madaanan natin, dito tayo. Hindi ko alam kung kakayanin pa ba natin to. May gulay, bigla namang, bakit bigla naman nagkabato-bato dito? Pababa po ito ha. Pababa po ito. Tingnan nyo. Medyo focus tayo. Pababa. Grabing mga bato to. Ala. Kawawa yung rims dito. At sa wakas, woo! Balik sa clay. Pero tingnan nyo yung mga tanawin. Grabe, luntian. Teka, aray. Exploration baka mo. Eto na yun, ay meron pa. May mga bato-bato pa boy. Eto. Grabe, kawawa yung mga dadaan dito. Sana balang araw po sa mga opisyal na nakakapanood po nito, gawan nyo sana ng maayos na daanan dito. Pababa po ito ha. At talagang binabalanse na lang natin kasi sumasayaw yung motor. Pero hindi nyo pwedeng kontrahin, lalong-lalo na yung malibela. Hayaan nyong bumalik yung mismong gulong para hindi kayo ma-out of balance. Katulad yan, ayan o. Hinahayaan lang natin sila. Or yung manibela. Grabe, pababa ng pababa. Pag nakababa tayo dito, hanap tayo dun sa may baba ng magandang spot. Ito pa lamang. Dito pa lamang sa parte ng kalsadang pinagdadaanan natin. Grabe, ang hirap nito paakyat. Mamma mia!
Ito, meron pang pa-U-turn. Mukhang may U-turn dito, boy. Teka. Tingnan nyo. May U-turn dito. Allah. Wasak talaga. Ayan o, U-turn. Bulusok. Bahada kung sa Bisaya. Bulusok pababa. Medyo mainit, kailangan natin makababa dito. Grabe ang tarik. Ito pa, meron pa dito. Tikto. Hindi tayo pwedeng tumigil dito. Yan, sumasayo yung gulong, boy. Meron mga lokal. Mayong buntag, magilang me. Salamat. Wow, tignan nyo tong spot na to. Teka lang, tignan nyo. Paraiso. Hindi ko na po mapigilan yung sarili natin na hindi mapahinto. So sobrang ganda nitong kinalalagyan natin. Halos galing tayo sa may taas. Kita nyo naman, wasak-wasak yung pinagdaanan natin. Bulusok po Nasa gitna po tayo ng mga kabundukan. Kahit tirik yung araw, napagilid po ako dahil sobrang na-amaze ako. Tingnan nyo, aminado man po tayo na halos kalbo na po yung mga kabundukan dito. Pero iba pa rin po talaga kapag nakikita nyo yung mga lunti ang kapaligiran. Nagbaon na lang po tayo ng chocolate bar para kahit papano may energy. Kailangan natin to, energy bar. Lalong-lalo na pala kapag mainit ang panahon, buti na lamang po. Meron tayong hydration bag ni Moskomoto. Ayan. 15 liters po ito, tapos merong 3 liters water reservoir. Para kahit hindi na tayo magtanggal ng helmet, may nozzle po siya. Pwede niya kayong uminom. Yan, may nozzle po siya. Pwede nyong i-off, pwede nyong i-on. Ito po, may tubig Siguro naman po nakikita nyo kung nasan man tayo parte ng kabundukan na talagang napahinto na po talaga ako. Hindi ko na mapigilan kahit tirik yung araw. Tamang kain na lang po tayo ng chocolate bar at hydration. Kailangan natin yung tubig, lalong-lalo na kapag mainit yung panahon. Wag nyo pong kakalimutan yung tubig. Kain muna po ako. Kasi tingnan nyo, pababa po yan, bahada kung sa Bisaya. After quick break, quick hydration, baba na tayo. Ito medyo patag na sa wakas. Grabe, lutang yung mga bato. Laki ng mga bato. Saktong-sakto lang talaga yung brake natin. Hala, nakikita nyo, wasak-wasak, bye! Focus ka po, focus! Hop! Hala, wasak-wasak talaga! Loose gravel to, ha? Grabe! Dito tayo. Wow, hindi pa natatapos. Meron pa dito, boy. Pababa pala to ng pababa. Nakikita nyo naman po siguro yung tanawin sa may harap. Pagpasensyahan nyo na po, medyo nabibisi lang po tayo. Katulad nyan. Wala. Talagang hindi tayo naggagas kasi loose gravel, sumasayaw yung motor. Yung tipong akala mo ma-out of balance sa sobrang loose. Sa mga nakadaan na dito, siguradong alam nyo yung sinasabi ko
Grabe. Ibang klaseng ruta to, boy. Dito tayo. Ayan oh. Ayan oh, sumasayaw yung gulong. Laki. Hala, downhill. Wala na lang. Dahan-dahan tayo. Pababa ng pababa. Hindi kailangan ng magaling dito. Ang kailangan dito, konsentrasyon. Ito pa, meron pang bulusok pababa. Yari tayo dito. Ayan, nakikita nyo yan, oh. Sa mga nanonood, sa inyong mga tahanan, huwag po kayong kabahan. Wasak-wasak lang talaga itong dinadaanan natin. Pero kayang-kaya to, nakahimalayan tayo. Ayan, oh. At naka EO7 tayo na gulong. Limitas. Grabe. Ito, pababa na sa wakas. Pagkatapos nito, kahit pa paano hindi na bulusok. Ay, grabe. Grabe yung bulusok pababa. Woo! Ngayon, kahit pa paano, relax mode na. Kasi meron ng parang ano dito. Ito, nagbato na naman. Kala ko relax mode na. Hindi pa pala tapos. Ito, hindi na masyado ahon. Ay, sa wakas, thank you Lord. Pero meron na naman palang pababa. Dito nga tayo. Kung saan dumadaan yung mga lokal, doon tayo. Para hindi na tayo mahirapan pa. Bumababa na naman. Tingnan nyo yung mga kabundukan, no? Siguro ang hirap ng buhay nila dito kapag malakas yung ulan. Ito, wala na. Nag-brake lock na yung likod natin. Parang pinapadaos-dos na lang natin yung motor natin. Kaya may off-road mode po itong Himalaya natin kasi kailangan kapag ganito, likod lang yung preno. Kasi pagka wala kayong preno sa likod at ganun, loose, mag-skid lamang po. Dapat sa akin kasi nagbe-brake lock, hinahayaan ko na lang yung motor na dumausdos. Pero teka, ano to? Ano itong pagdadaanan natin? Grabe, lalaki ng mga bato. Grabe. Whew! Uy, ano itong dadaanan natin dito? Sir, maayong buntag. May buntaghad. Kining tulaya, sakop sa Sitio Parinti, Barangay San Luis, Militbog, Bukidnon. Kanang muagi diya, asa man sila mangagi? Sa latay sa tulay, bayad og 30 motor. Ug di sila ganahan mo bayad, lapas sila sa tubig. Laong ba diya diya? Medyo na lahom, labaw sa tuhod. Kintahay mo kusog ang uwan. Dili ba masira ang tulay ninyo? Dili, kaya ra ka, unom na nagi lapaw sa baha. Sakop ni sa Barangay San Luis. Ya, asa man ang boundary sa Malitbog ug Timpas Ugkog? Unahan sir, sa Amusig River, na isa ka sa pa, tabo, tuloy, dako nga sa pa. Napahinto na lamang po tayo dito sa may parte ng Sitio Parente. Yun yung motor natin. Sako pa rin po ng Barangay San Luis. Dito pa rin po sa Malitbog, Bukidnon. Ang lalaki ng mga bato, yan yung dadaanan natin mamaya. Pero dito tayo dadaan sa tulay na ito at magbabayad tayo ng 30 pesos. Kung ayaw nyo magbayad, magre-river crossing kayo. Sa lahat na ata ng tulay na nadaanan natin, ito yung medyo kalunos-lunos. Nagtitiis sila dito sa tulay na kawayan para lamang makatawid galing Impasugong at papunta ng Malitbog. Sana may nakakapanood na
opisyal ng gobyerno at mapansin itong tulay na ito dahil key location po itong mismong tulay. Ayan, oh. Kapag dito kayo, malalim daw yan at malalaki yung bato. Tapos magbabayad po kayo dun. Galing tayo dun, ahon yan, papunta dun. Tignan nyo, bato-bato. Kung dadaan kayo dito sa tulay, magbabayad kayo ng 30 pesos. Ang lalaki ng mga bato. Itong bandadaanan nyo. Tignan nyo to. Woo! Grabe! Pagkatapos ng tulay, ito ahon naman to. Grabe. Loose gravel pa rin po. Woo! Uulitin ko po, sana may nakakapanood na opisyal ng gobyerno sa tulay na yon. Kasi napakahalagang papel po ng tulay na yon sa mga taga dito. Tignan nyo, aakyat pa tayo dun. Wow! Tingnan nyo. Oops, oops, oops. Oops, oops, oops. Dito tayo. Baba pa, pababa to. Pero tingnan nyo yung... tinayuan ko na. Tingnan nyo yung dinadaanan natin. Wow! Pero ganito pala sa Pilipinas. Hindi man maganda yung daanan, pero dito po aakma yung salitang difficult roads leads to a beautiful destination. Tignan nyo yung kapaligiran, mga kapo. Paraiso talaga tong ruta na to. Ito, loose gravel. Bahandahan tayo dito. Woo! Kita nyo yan, bulusok pababa, mga... Op! Alright, ang haba ng ahon na to. Kung galing kayo dun sa unahan at tatagos kayo, grabe. Buti na lamang talaga. We are so blessed dahil meron tayong Himalayan 450. At syempre, naka-trail tire tayo ni Mitas. Uy, yung lalaki. Wasak-wasak to. Patay. Ito. Tay. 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 Wow! Kita nyo yun? Kita nyo yung lubak-lubak na yun? Allah! Hindi natin nilalabanan. Kaya natin yung motor, yung bumalik sa kanyang pwesto. Nakatagos tayo doon. Kita nyo, gumaganon yung motor natin. Malalaki po yung bato. Tapos nasa na tayo? Halos tayo lamang po yung nagmumotor dito. Alam kong kinakabahan kayo, pero wag po kayong kabahan dahil safe po dito sa Mindanao. Teka, may downhill pa, oh. Ito pa. Dito tayo. Pababa, oh. Dito. Lalaki ng mga bato, boy. Tayo. Mamma mia. Ito yung estado ng kanilang daanan. Wow. May ilog dito, ah. Teka, saan dito? Saan tayo dadaan? Tingnan nyo yung tanawin, mga kaapo.
Mukhang dito na tayo mababasa. Tingnan nyo to. Teka lang. Aray ko, lalaki ng mga bato. Uy, ang lalim. Uy, basa talaga. Diyos ko Lord. Tingnan nyo. Uy, butik na tayo. Okay, lalim. Hanggang tuhod. Grabe naman to. Wala, may bato. Dito tayo. Woo! Grabing river crossing to. Woo! Napagtagumpayan natin yun. Grabe, papakita ko sa inyo. Basang-basa yung paa natin. Hiwalayan lang sa kalaw. Grabe, hanggang dito yung tubig. Tignan nyo. Umabot dito sa may gulong natin. Grabing ilog to. Akala ko nung una hindi na mababasa yung paa natin, pero nung dumaan tayo sa parte ng ilog na to, nagubad tayo ng sapatos. Grabe, basang-basa. Ayan, pasintabi po sa mga nanonood. Oh, nakatawid tayo. Ito pa, oh, pasintabi po ulit. Talagang basang-basa. Abot po tuhod yung ilog na yan. Pahinga muna tayo dahil sakto may tindahan dyan. Magpapahinga po muna tayo saglit, papainitan muna natin, baka sakaling matuyo yung sapatos at medyas natin. Buti na lamang po at may tindahan dito, pagtawid nyo ng ilog, eh makakapag-snacks po kayo. Layo din! Isipin nyo, paano kapag lumakas yung ulan at talagang bumuhos yung tubig dito sa mismong parte ng kinalalagyan natin? Siguro wala pong nakakadaan dito. Kasi ngayon pa lamang natag-init, eh mataas po yung tubig. Paano pa po kaya kapag masama yung panahon o kaya malakas yung ulan? Baka hindi ito nadadaanan. Pero dahil may tindahan, merienda muna po tayo ulit. Ngayon pagkatapos natin mag-break dahil alas 12 na rin ng tanghali, napag-alaman po natin na nandito tayo sa may Sitio Pigdasag, sakop ng barangay Impahanong, dito pa rin sa may Malitbog, Bukidnon. Nasa may Malitbog, Bukidnon pa rin pala tayo. Eto, tatagos-tagos tayo dito at hindi natin alam kung ano yung kakaharapin natin. Grabe, lalim pala lol. At eto na, magsisimula na yung challenge natin dahil ahon to mga kapo. Tignan nyo. Allah, ahon. Allah, grabe, ang tindi boy. Yun oh. Woo! Ang tindi ng ahon. Allah, lalaki ng mga bato. Allah. Wow. Yun. Grabe. Ito pa, meron pa isa. Grabe, ang lala dito. Yan. Para magkaroon kayo ng idea. Ito yung estado ng kalsada nila dito. Hindi ko sigurado pero sabi nila pag ahon natin dyan, ito, aray ko, pag ahon natin dito, eh makakalusot na tayo. Dito tayo sa gilid para daanan. O, di ba? Grabe, pader tong inaakyat natin ha. Lalaki ng bato. At least gravel pa. Meron pa dito. Tingnan nyo yan. Aakyat tayo dun sa may taas. Ito, ahon na yun. Ahon! Pader oh! Yun no, inaahon lang ni Malaya ng
Basic. Ito pa, meron pa dito. Yun oh. Grabe, sharp left. Tapos meron pa dito. Ah, ito. Nagputik na. Siyempre dito tayo. Yun oh. Dito tayo, boy. Uy, may bahay. Tara. Malayo-layo pa to mga kapo. Tingnan nyo itong dinadaanan natin. Tire pot na lang. Nakikita nyo yung dinadaanan natin? Dinadaanan to. Tingnan nyo, pader. Tapos bato-bato. Teka, dito tayo. Mamimili tayo ng daanan para may traction dito sa gilid. Ayan oh. Power, malaya. Grabe. Basic. Ay, meron pa. Ito pa. Bino-basic ni malaya to. Woo! Sarap. Solo exploration. Teka, pababa to. Dito tayo. Tama ba itong dinadaanan natin? Ay, gulay. Halos 4 na oras po tayo nandito sa trail. Pumasok tayo ng alas 8 at pasado alas 12 na po ng tanghali. Ito, teka, tignan nyo to. Graba. Wala, dito tayo. Hindi kailangan na magaling dito. Ang kailangan dito, consistent at balance. Dito tayo sa gilid. Tinayuan na lamang po natin at dito tayo dumadaan sa mismong gilid kung saan dumadaan yung mga lokal. Kasi loose gravel po, matagtag. At mas kontrolado po natin pagka ganito yung daanan. Uy, may sasakyan. Tayo dire-diretso pa. Mountain cross. Konti na lang, makakatapos na tayo. May mga kabahayan na. Tignan nyo to. Wow, may mga pine tree area. Dito kahit papano manageable na po yung daanan. Ngayon kahit papano dito manageable na natin yung mga ganitong terrain. Ayun, umaahon tayo. Tayuan natin to. Woo! Bakbak! Sarap ng Nakamitas E07 Enduro Trail. At sa wakas mga kapo, nagawa natin mga katagos. Kalsada na po. At nandito na tayo sa Gilang-Gilang, sakop po ng Manolo Fortich sa Bukidnon. Ang sarap sa pakiramdam at sementadong kalsada na yung dinadaanan natin. Halos alas 8 tayo pumasok, tapos nakalabas tayo mag-aalas 2 na po ng hapon. Andito na po tayo sa may parte ng Gilang-Gilang, Manolo Fortich, Bukidnon. At mula po dito, rerekta na po tayo sa Impasugong. Nakatagos tayo. Thanks God talaga at kinaya natin. At of course, syempre hindi natin magagawa yun kung hindi tayo nakahimalayan. At syempre, Nakamitas na Enduro Trail. Grabe, lalaki talaga ng bato. At mula po dito, rekta na po tayo dahil ito na yung mga ulap. Baka abutan tayo ng ulan. Nasa parte na tayo ng Manolo. At yung layo pa natin sa Impasugong ay 30 kilometers. Mga 30 minutes to mga kapo. Rekta na tayo doon. Tara!
Nandito na tayo sa may Sayre Highway or sa pinaka provincial highway dito sa may Bukidnon. Nakababa na po tayo galing sa may Manolo Fortich at ito na pa yung daan papuntang Impasugong. Isipin nyo, galing tayong Malitbog, hindi na tayo dumano ulit doon sa may Cagayan de Oro. Alayo kasi nang iikutan. Talagang nag-mountain cross tayo. 5 hours nga lang at talagang mahirap yung terrain. At least nakabalik tayo dito sa may Impasugong dahil sa buong Bukidnon, ito yung, ayan, may karatula dito. The Tribal Capital of Bukidnon. Kakaliwa tayo dito. Nandito na tayo. Kumaliwa po tayo sa pinaka-welcome arc ng Impasugong Bukidnon at in 2 kilometers ay papunta na tayo sa pinaka-poblasyon. Tignan nyo yung kalsada. Ito yung pagdadaanan ninyo papunta sa pinaka-municipal town ng Impasugong. Ang ganda ng mga puno. Ito yung kalsada na makikita nyo kung pupunta kayo sa mismong poblasyon ng Impasugong. Grabe ang ganda ng kalsada. Merong puno sa gilid, kaliwat kanan yan. At ito, may nakalagay, welcome poblasyon Impasugong Bukidnon. Napakaganda ng kalsada mga kapo, tignan nyo yan. At dahil pasado alas 3 na po ng hapon, 3:45 na po, kaya mangyayari ay dito na po tayo maghahanap ng matutulugan. Total, nandito na ulit tayo sa may Impasugong, dito na ulit tayo magpapahinga. At ito na po yung pinaka town proper ng Impasugong. Napakasimple lang. Dito po sa pinakasentro ng Impasugong, meron tayo ditong tutulugan para ngayong araw. Dito po sa may LK Apartel. Ayan, ipapasok lang natin yung motor natin dito. Uy, ayos oh. Uy, saktong kasya lang yung motor. At ayan, sa wakas makakapagpahinga na tayo. Dito po muna tayo matutulog at magpapahinga tayo. Pero promise bukas ipagpapatuloy natin itong ating off-road adventure. Dito naman tayo ngayon sa Impasugong. Good morning po, ito na yung ating continuation ng ating ginagawang motorcycle adventure. Doon nga pala po tayo natulog sa may LK Apartel. Dito po sa mismong poblasyon ng Impasugong. Pwede nyo pong maikonsider yung tinulugan natin na sa halagang 500 pesos lamang po. May malakas na wifi, may aircon, may safe parking po sa mga motor at may safe parking din po para sa mga 4 wheels. At ngayon naman po ay ipagpapatuloy na po natin yung ating off-road adventure. Kita nyo naman, off-road po agad yung pinagdadaanan natin. Siguro mga 10 kilometer, wala lang 30 minutes papunta sa ating susunod na destinasyon. Pero bago tayo ulit mag-off-road ay magpalit ulit tayo ng off-road mode ni Malaya. Ayan, i-performance natin tapos rear ABS off para magamit po natin yung full potential ni Malaya sa mga ganitong klaseng off-road condition. Katulad ng pinagdaanan natin kahapon, tignan nyo, off-road na naman po ito. Mula po sa may poblasyon ng Impasugong, mga 10 kilometers po ata yung momotorin ninyo. Mga 30 minutes kung nakamotor po kayo. Hindi po ito yung unang beses na bibisitahin natin itong lugar na ito dahil
Itong ating Pakay ay isa sa mga dapat yung puntahan kung magagawi kayo dito sa may Impasugong. Bali, revisit lamang po natin ito at titignan natin kung ano na yung estado ng kalsada, kasi dati po talaga ang lala. Pero ngayon tignan nyo, parang napison. Pero off-road pa rin po, bahada na naman. Pag sinabing bahada, bulusok po pababa. Ayan, tignan nyo yung pinagdadaanan natin. Hindi po ito normal na daanan, mga kapo, ha. Kung nakamotor kayo, medyo masusubukan yung riding skills nyo sa mga bahada or yung bulusok na parte na mga off-road, lalong ganito loose gravel na naman po. Tapos tayo, dito tayo, babasahin nyo po kasi yung mga trail kung saan may mga bato. Katulad nyan, baba po ito, ha. Pababa po ito. Hindi po kayo dapat magkumpiyansa sa mga ganito kasi bulusok po pababa na naman. Ayan. Mas okay na rin to kaysa nung nakaraan, mga kapo. Dito tayo. Pwede kayong dumaan dyan, matarik yan. Parehas lang naman, pero dito tayo. Gusto kong madaanan to kasi nung nakaraan wala pa itong daanan na ito. Kasi matarik yung kanina, yung pababa na yun. At least kung medyo nag-aalangan kayo, pwede kayo dito shortcut sa mga palm tree na yan. Iikot lang naman yan. Kasi pagka dinerecho nyo yan, lusong po yan. Ngayon doon tayo papunta, pababa. Ayun, si kuya, pababa yun. O at least hindi na ganun katarik. Pero parehas lang naman po yan. Mamimili na lamang po kayo kung saan kayo pupunta. Off-road condition pa rin po yung pagdadaanan ninyo. Pero ganun pa man, kailangan natin itong daanan kasi gusto kong makita ulit yung ating Pakay. At ito yung magandang balita, mayroon na pong sementadong kalsada sa kalagitnaan. Dati po kasi off-road to dati. Ito yung matarik na parte. Pero buti nilagyan nila ng semento. Ayan, ginagawa pa nila. Tignan nyo to, yung bulusok, malayo turn slot to. Kahit papaano may semento na. Pababa po ito ng pababa at wala na pong silbi dito si Google Maps dahil wala na pong signal dito. Pero pwede nyo naman pong ipagtanong-tanong sa mga lokal at sasabihin naman po nila sa inyo kung sakaling naliligaw na kayo. Pero wala naman pong ibang daanan papunta doon kundi ito mismong kinalalagyan natin, itong mismong kalsadang ito. At pagbaba natin noon, ito na yung tulay na kahoy. Pwede naman po makadaan dito yung mga 4 wheels. Tayuan na lang natin to para mas kontrolado natin ito dahil hindi pantay-pantay yung mga tabla. Sa mga nakamotor, pwede po, babalansihin nyo lamang po na dito lamang kayo sa may tabla. Sa mga 4 wheels, ulitin ko, kayang-kaya naman po dito. Mula po dito siguro mga nasa 15 minutes na lamang po. Nandun na tayo ulit. Medyo nabigla tayo. Dito sa may Sitio Pinaanan, dito sa mismong ginagawa ng tulay, ay hihinto po kayo at magbabayad kayo ng 50 pesos sa barangay environmental fee. Nasasakupan na po ito ng barangay Dumalaging, kung hindi ako nagkakamali. Tapos pwede na kayong dumiretso. 50 pesos lamang po yung entrance. Pero tayo, aakit na po tayo ng bundok. Paakit na po ito ng paakyat. Tingnan nyo, uphill na po ito. Loose gravel na naman.
Dito na tayo sa may itaas ng bundok. Isipin nyo, may zigzag road pero off-road. Ayan o, tingnan nyo yung mga tanawin. Kita nyo naman siguro. At nakikita nyo yung bundok na yan. Aakyat tayo dyan. Ang tarik niya, tingnan nyo. Hanggang dun sa may taas. May checkpoint tayo dito, patay. Ayun na. Mo. Yes po. ORCR. Meron po. Padaan po ha. May move point, may cow checkpoint dito. Kala ko susugin tayo. Pero yung sinabi ko po sa inyo, eto, aakyat tayo dyan. Loose gravel yan. At pagkatapos nating umahon kanina dun sa malapader na sobrang loose, eto na mga kapo, approaching na po tayo sa wakas. Pagkatapos ng halos isang taon, muli po tayong nakabalik. Mayada pag-uma sir, welcome back to Rotipix Barangay Dumalaging, Impasugong, Bukidnon. Kung mag-detour lang po na 300 per head yung entrance sir, tapos mayroon kaming accommodation doon na good for to na kubo na tig 2,500 po yung overnight doon. Tapos mayroon pa kaming accommodation na good for 6 na kubo tig 4,000 po yung overnight. Tapos kung camping lang tig 450 per head po yung entrance. Kung wala pong dala na tent, mayroon naman kaming good for to na tent doon na parintahan namin na tig 300 ang rent po sa good for to na tent namin. Doon po sa entrance ng detour na mayroon po kami na pre na broad copy doon na yun sa amin lang nakapian na kung ginagawa na pwede naman kayo magkape-kape doon sa may view deck namin. Yun po ang mga turista na magpunta dito. Pwede naman sila may picture doon sa mga view deck namin. Mayroon naman doon sa red at saka view deck namin at saka swing. Mga 9 AM po yung bukas namin, yung sara namin mga 4 PM. Kaya po yung tinawag yung Rotipix kasi ang pangalan po sa may-ari nito na si Roti. Tapos yung Pix na lang dayon yung dinagdag namin dito na pangalan niya. Kaya po naging Rotipix. Pero yung madalas po yung pinuntahan dito, yung nag-viral na CR namin doon sa may banda, doon sa may trail hike, yung sa Kubloy. Doon po yung maganda na CR namin, sir. Tinawag po siyang Kubloy kasi yung pangalan po sa may-ari dito, yung si Blue Pits. Kaya po tinawag na Kubloy. Magbabayad lamang po kayo ng 300 pesos dito sa may Rotipix, tapos only selfie na po kayo. Maraming selfie spot, may platform, may mga swing, at itong mismong kinalalagyan po natin. Nag-order lamang po tayo ng beef tapa na 220 pesos. Siguro naman deserve natin yung mga ganitong view sa hirap ng pinagdaanan natin mula sa may Malitbog hanggang Gilang-Gilang sa may Manolo Fortich. Ito na yung end point natin at nirevisit po natin, at marami na din pong pinagbago dito sa may Rotipix. Pwede na kayong mag-charge 50 pesos lamang po at honesty, kung saan ilalagay nyo na lamang yung bayad at pwede na kayong mag-charge. Pero tayo po, ayan, umorder tayo ng beef tapa. Grabe, sa hirap ng pinagdaanan natin, loose gravel, bangin, or yung bahada sa Bisaya, ahon, subida, deserve na deserve po natin. Sa 300 pesos na entrance fee, only native coffee na po. Tapos umorder na tayo, sakto wala pa po tayong kinakain. Unang subo po para sa inyo.
Pagkatapos po natin kumain ng mabilisan, maglalakad lamang po kayo ng wala ng 1 minuto at dahil nakabalik po tayo dito sa Rotipix, muli nating bisitahin yung pinaka nag-trending na palikuran. Tignan nyo to. Yung CR nila, tignan nyo yung kubeta. Ito yung inodoro, tapos live wallpaper yan. Habang tinatawag po kayo ng inang kalikasan at nagbabuwas po kayo dito sa kanilang kubeta, sasagot po agad si inang kalikasan direct. Ayan po agad, puro mga tanawin yung makikita ninyo. Kaya nag-trending itong palikuran nila. Naway nagustuhan nyo po yung ating masayang paglalakbay mula po sa may Malitbog hanggang narating natin itong parte ng Impasugong. Baka meron po kayong alam na magandang lugar o ruta dyan po sa inyo na pwede makipagsabayan sa mga sikat na tourist destination, ay baka pwede nyo po akong i-message sa ating Facebook page at susubukan po natin itong puntahan sa abot ng ating makakaya. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo para updated po kayo kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At katulad pa rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.